Welcome back to my channel. It's Hamilton Blanza. In this video, ano nilagay natin namin? Unboxing. Unboxing daw. Unboxing. Ng ano? Unboxing ng ano? Doppler. It's doppler. At ito na po siyang Shopee Hole. Shopee Hole yun, pero isa lang. Yan. Try natin siya i-unbox. Galing siyang, ang na-deliver sa kanya JNT. Tapos, galing siya kay Felicia Logistics Sorting Hub. Sa China pa ata ito eh. Product name, Free Gel and Earphone. Fetal Doppler Ultrasound. Sound prenatal unborn, baby heartbeat rate, monitored. Dengar. Jantong janin. Ano yun? Ang weight niya, 0.40. Kasi China yung ibang sulat eh. Tapos quantity, isa lang siya. Price niya, 883. Pero kasama yung delivery charge, 923 to eh. I-ano na natin. I-open na natin. Huwag na lang. Ulit-ulit yung ganito nyo. Pero, huwag na lang may ganito. Kasama ng ano. Doble-dobleng. Ito na siya. Contact. Ano yung Chinese yung ano yung sulat. Fragile. Ipa-product review na rin natin siya mamaya. What's in the box? Meron siyang Chinese quality control. May manual din siyang Chinese. Excuse me po. Hindi maintindihan yung ano niya kasi Chinese lahat. Yung manual niya. Yun o. Pero, tingnan natin sa internet kung paano. Wow, may free ano pa mami o. KY jelly. Hindi, ganito o. What's that? Parang yung ano. I like it. Yung pangbilang. Kaso Chinese. Pangbilang? Hindi ko. Ng fetal heart rate? Hindi, pangbilang to ng buwan eh. Ha? Messi? Tapos, ito yung pinaka-pre mo dyan mami. Yung gel. Uy, it's needed. Inaano mo? Ito lang yung nagpamahal dyan, no? Yung headset. May headset mami. Ang cute. Tapos, ito ang time device. Oh. Ano nakag-use? Tapos, yung mismong device. So, wala na. Ay, ganyan yung nakita ko kay Doktora. O, same kami ng ano, sabi ko lang. Ayoko ng pink eh. And gusto ko yung medyo... Pink eh? Ano kaya yung pink eh? Merong pink doon na tig-600. Walang battery. Wala natin testing. Walang free? Walang flame battery. Effective yun, David. I swear. I think. Sure. Yep. I hope so. Mamaya mo na lang ano yun kasi wala pa lang ano. Na-unbox lang natin siya. So, kailangan mo bumili tayo. Yung battery. Yep. Hindi na-unboxing lang naman sabi. Grabe ka naman. Kailangan medyo... Pwede headset. Pwede rin naka-loudspeaker. Pocket fetal doppler. Ito na siya. Pero, ibalik na muna natin siya. I-product review natin siya. Maya-maya. Bili muna tayo ng battery. Hindi ka na rin vitamin. Vitamin saan? Sa... Hindi sa ano? Sa mall? Oo, saan ka bilang battery? Sa mga tindahan. Galing ng China, no? Sunod na, no? Bilan mo yung order yan. Hindi ko alam, parang ano na to eh. Kaya nga, yan lang yung ano doon. Sobrang tagal niya kasi galing pala siya ng ano. Weeks ata. Kasi galing pa pala siya ng China. Saan doon? Galing siya ng ano, ng Beijing. Sumali sa Olympics. Galing sa Beijing. Hindi, ano ito? Logistics Sorting Hub, Shenzhen Tang 2 Industrial ang ina mo.
Then, syempre, pag nag-unboxing tayo, magigpit tayo yung basura. Mamaya mami, testing mo. Yeah. So, napunta lang konti kasi bumili pa kami ng battery sa SM pa. Battery sa SM pa. Tara, testing natin mami. Ayaw mo ba? Hanggang na dito, bebe. Dito, bebe. Bebe, hanggang dito, bebe. Ito na. Dalawang AA battery. Bumili ako ng Everready. Mukha naman yan. Hindi, siya pa Yan. more. Gumana na siya. Sa heart mo nga, try mo, Char. Wala talaga, ibig sabihin dapat wala. Try natin dito. Ang layo naman ng camera mo. May tatlong settings eh. Kita naman eh. Saan Tingnan tatlong mo. settings? May 1, 2, and 3. Ayun o. Pag kinlik mo to, focus yan. Ayun o. Ganyan. Ito. Ang tatlong button niya is yung parang settings, power, and ilaw. Mag-headset ka nga. Ganun din naman maririnig dun eh. Hindi, mas, kasi may mga ibang reviews na kanina daw. Mas likod daw siya kung ano. Kanina may narinig na ako eh. Pag naka-headset. Nag-number naman yung Oo. Tingnan mo kung ganun pa rin. Parehas lang ang tunog dyan. Ganun. Pwede siyang naka-headset kung ayaw nang makabala ng iba. Pero mas okay lang. Oo. Mayroon ito. Ayan. Ano yun naman yan? Heartbeat niya? Nahirinig niyo ba? Saan siya? Sa ito ba? Sa taas. Ito. Oo, mami. Dito siya. Ayan. Andun sa mami. Wow, ang heart mo. Okay. Dito ba ba? Malakas naman. Ano yung 26? 24? Heart rate niya yan. Itibok ng puso niya every minute. Hindi mo sila mag-compete, hindi mo sila nagbilang. Ba't ganun nila narinig? Pero ba't yung puso ko nila narinig? Ayan, malakas dito. Kasunod na bibili namin yung pang ano, ultrasound na mismo. Para may sarili na kami clinic. Hindi, joke lang. Dati gusto ko yan. Hindi ko yung score ko. Ang lakas. Nahaglag siya sa'yo. Tawakan mo kami. Ano yung score? Find doon natin yung phone niya. Para sa ato, mabailig ano naman. Hindi. Ang lakas no? Dito pala sa gilid. So, okay naman siya. Okay naman si baby. So, about the product review, ano naman siya? Maganda siya, gumagana. Time to time siguro namin ito gagamitin. Wow. Kakausapin si... 3 times a day. Okay. Mga 3 times a day. Yan ang reseta nila. Ano yun? Okay Pocket, naman siya. fetal, ano fetal? Fetal doppler. At least hindi mo na dati, doktor lang, di ba? Anong ano mo? Review mo? 5 star? Or 5 star naman. 1 Lakas star naman to 5 star? Ha? Ayan o. 5 star? Kailangan ko lang hanapin. Hanapin naman ko. Yung nagpamahal din, hindi no? Hindi o. So, 800 plus, may doppler ka na. Dati kasi ano yun, mga doktor lang yung mga niya, no? Ngayon, Shopee lang malakas. Marami. Sayang.
Ako na. Wala nga eh, pag ikaw eh. Baba, sa yan. Pag narinig mo na, huwag mo na galaw. Ibig sabihin nandun na. Hindi ko lang open na. Gago. Doktor ka? Ha? Yan. Dali, nabibidyo ko kayo. Ang galing yun, ha? Dito siya sa baba ngayon. Thank you for watching this video and see you in my next vlog, ha? Like this video pag nagustuhan nyo, pag hindi naman, i-unlike nyo. Pero siguro naman nakatulong sa inyo to. At yun ang aming product review sa doppler na nabili namin sa Shopee. Kayo, anong mga doppler yung nasubukan nyo? Mga naalay, ha? Anong mga doppler yung nasubukan nyo? Kasi ako, anong brand ng doppler yung mga nasubukan nyo? Ulitin ko ano to eh. Contact. Sonolin B. Yan lang, bye-bye. Okay na. Bye-bye ka na, maraming sa anin na, bye-bye. Wala pa na?